Sa bawat galaw ng karagatan, sinisimbolo nito na ang buhay ay tuloy-tuloy lang. Tahimik kung minsan, magulo kung kinakailangan, pero hindi ito tumitigil ng biglaan. May mga lugar na ang kwento ay nagsisimula sa dagat. Hindi dahil ito ang pinakamadaling daan, kundi dahil dito unang natutong mabuhay ang mga tao. Sa lalawigan ng Pangasinan, may mga bayan na tahimik na nagbabantay sa ganitong uri ng mga kwento. Mga bayang hinuhubog ng alon, pinapalakas ng hangin at binubuhay ng mga kamay na araw-araw humahawak sa pag-asa. Kasabay ng pagsilip ng araw, ang unti-unting paggising ng baybayin. May mga bangkang marahang umaandar, may mga lambat na inaayos, may mga taong muling humaharap sa dagat, hindi lamang upang manghuli, kundi para mag-ani. Sa bayan ng Sual, may kabuhayang tinatawag nilang pagtatanim ng talaba. Hindi ito basta paghuhulog ng lambat, dahil ito ay ang tinatawag na proseso ng paghihintay. Sa Barangay Baybay Sur, makikita ang mga kawayang nakabaon sa dagat, mga kawayang kinakapitan ng mga talaba. Dito sila dahan-dahang lumalaki, walang artipisyal na pakain. Tanging tubig dagat ang nagpapalusog at panahon ang humuhubog. Si Nanay Yolanda na halos 3 taon nang nagtatanim ng mga talaba. Pasensya raw ang puhunan niya bago siya kumita. 3 nga tawanan kami nga nangrugin. Agpukan kami piti kawayan. Sa may ibo nag-itigid baybay. Sa kami to agpasok ijay. Dijanan nga ibaban mitiin ng mga bula. At iniigid ito, adat ibabas nga tirem. Agaputa, impadas mi nga nagikabel. Nagtubo damot ti tirem na. Di madakro damot. So nga nagtuloy-tuloy ay tapos no dati kala no dati ng mga bola nang makita mo nga dati nagtubon. Oray mga damakkelan agala kamot kan. Ngayon pa lang, mag-umpisa pa lang ako magkaroon ng income kasi wala naman akong trabaho. Ay mahirap din dahil sa kawayan lang maghahakot ka. Tapos hakotin mo rito. Puro pagod ang nabot din. Hirap din talaga. Sa loob nga ng 6 hanggang 1 taon, maaari ng anihin ng mga talaba. Mas maayos ang kita, mas matatag ang kabuhayan. No dati agurder, agala kami mat. Nagurder dati may sasako, gala kami may sasako. No daddo mata mga la kami si dami. Kala no kuwa gala kami ila ko may gatang may bagas mi kasjay. No may ibus aja yun nawanan. Aguray kami manantin ng mga bulanan. Hindi kailangang lisanin ang sariling bayan upang maghanap ng hanap buhay dahil nasa harap lang ng tahanan ang kabuhayan. No aja lalo na aja nagdadakkel ke nagmet agala, manmanumot ti may nga may sukat. So aja nagmayat agala. Taong 2022 nang mas formal na nabuo ang samahan ng mga oyster farmer sa tulong ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at lokal na pamahalaan ng Sual. Nagsimula yung namin ma'am 2022 tapos hanggang sa tulong ng BIPAR at saka LGU. Tinulungan kasi kami ma'am kaya medyo naayos naman yung namin, pag-aasikaso namin sa mga talabahan namin. Ma'am, yung sa amin dyan sa may mga drum, sa strap yon tinatalian na tapos binibitin namin dyan sa mga drum namin, sa mga balsa namin. Hanggang sa doon yung pasimilyahan namin, pag medyo marami na, nililapit namin doon sa palakihan. Inaayos namin yan ma'am, kung halimbawa may sira, nilinis. Awa ng Diyos, hindi naman po nasira yung nung nakaraan lang na bagyo ang medyo nasira na kasi medyo marupok na yung mga balsa namin. Marami silang naitutulong pati sa BIPAR. Kung may mga project na binibigyan kami. Yun po talaga yung pinagkukuhanan ng mga pang-araw-araw na gastusin, ng laki na naitutulong ng mga oyster na yan sa amin. Kusa silang nagbibigay talaga. Kaya bilib din naman talaga ako sa tulong ng mga BIPAR at LGU sa amin. Hindi ito trabaho ng iisang tao lamang. Hindi lamang ito trabaho ng mga nagtatanim ng talaba. At mas lalong hindi ito trabaho lamang ng mga nagtitinda.
Naroon kasi ang paniniwalang kapag sama-samang kumilos ang bawat miyembro ng komunidad, sama-sama rin silang aangat. Dahil sa bayan ng Sual, mas matatag ang bawat residente kapag sama-sama sila sa paggawa. Pero bago pa man natin ito makain, mayroong mga nagmimistulang tulay para makarating ito sa ating hapag. Hindi na mabilang ni Nanay Leticia kung ilang talaba na ba ang kanyang nabenta. Pero sa mahigit 40 taon nitong pagtitinda, kabisado na niya ang panahon. Ang dami kong ang pinasukang nagtitinda, pero dito, walang lugi dito sa Talaba. Pag tagulan, walang bibili, ganun, wala talaga mahina. Mahina. Pero pag mahina, mararamdaman mo pag mahina, huwag kang kukuha ng marami. Yung sapat lang para walang lugi. Ngunit kahit na nakaayon man sa panahon ng kitahan sa mga talaba, patuloy pa rin siya sa paglalako ng mga ito. Kung maga silang nag-harvest, maga rin silang nagdi-deliver. Alas 6 ng umaga, ganun. Alas 4, madaling araw. Pag magandang bintahan, kadalasan yan, pag ganito lang klase na maganda, ang kukuha lang hanggang 3 tao lang. Per kilo pa, per kilo. Wala na, pag naubos na, wala na. Dito lang ako standby. Antayin ko yung alas 6 para bago ako umuwi. Talagang maganda, malaking bagay ito. Araw-araw, may pambaw ng mga bata. Kung anong gusto mong bilhin, mabibili mo. Huwag kang umasa sa ibang tao. Ayos lang yun. Ganun na araw-araw yun. Pag nakikita ko yung may talaba ko dito, ito na, buhay na naman ako. Hello! Thank you po! Ang mga talabang itinatanim, inaani, isinisilid sa mga paso at inilalatag sa hapag ay hindi lang basta produkto. Ang mga ito ay may pagod na pinanggalingan at ang panahon ng anihan ay may pasensya ng pag-aabang. Sa gilid naman ng kalsada sa lungsod ng Dagupan, may mga mesa ng nakaayos. May mga palanggana ng tubig, may mga talabang bagong bukas at may singaw ng usok mula sa mga ihawan. Hindi rin mawawala ang mga nagbubukas ng talaba. May naglalagay ng sausawan at may mga tumitikim. Kung ang talaba ay inaalagaan sa loob ng dagat, may isa pang industriyang hinuhubog sa gilid nito na sumasalamin sa lakas at husay ng Pilipino, ang paggawa ng barko. Kung gaano katigas ang kabibi ng talaba, ganun din naman ang tibay ng mga sasakyang panlayag na masinsinang ginagawa. Sa Sual, may mga luok na natural na malalim. Perpektong lokasyon para sa pagawaan ng mga barko. Yung shipbuilding po, shipbuilding company at saka shipbuilding industry dito sa Sual, nakatulong siya sa mga mamamayang lokal ng, specifically sa bayan ng Sual. Nakapagbigay siya ng trabaho gaya ng mga welder, mga karpintero, pintor, mekaniko, at saka electrician. So, dahil po dito, hindi na kailangang lumayo ng mga mamamayan, pumunta sa Manila o mag-abroad para lamang makahanap ng trabaho nila at kumita ng pera. Actually po, hindi naman ganun kataas ang qualification ng pagpasok sa shipbuilding industry. Unang-una, kahit high school graduate ka, pwede naman. Basta hanggat maaari, may skill ka, kaya mong matuto at may training, halimbawa gaya ng TESDA, upang mapasok yung shipbuilding industry natin. Ang shipbuilding industry is nakapagbigay ng regular na sahod sa mga mamamayan. Actually, perfect place siya kasi nga cove area yung Sual. So perfect siya sa mga shipbuilding company. Kasi
Sa mga cove areas, madaling makapag-construct at saka makapag-launch ng mga vessel. Kaya consider din po yung Sual. And also may existing slipway na siya, so hindi na ganun kahirap mag-build ng facility. Taong 2008, binuksan ang pagawaan ng barko sa bayan. Dito, may mga manggagawang nakatoka sa pag-welding, may mga naglalapat ng bakal, at may mga nagbabantay para masigurado ang kaligtasan. Taga Sual po ako. Dahil po malaki po yung salary po. Tsaka ang kagandahan po doon may mga benefits po sila. Mas okay po yung andito po ako kasi malapit po ako sa pamilya ko. Kasi yung strand ko po dati, sir, ismaw po kaya in-apply ko na lang po dito sa shipyard. Maganda po yung pamamalakad ng company tsaka kumpleto po sa benefits tapos medyo malaki po yung sahod. Kasi siyempre ito na yung nakasanayan ng katawan ko, sir. Dito na ako nahasa, ito na yung parang talent ko na rin. Sa Sual, magkadikit na ang pagtatanim ng talaba at paggawa ng barko. Magkaibang uri ng trabaho na umaasa sa dagat. Dito, ang dagat ay hindi lamang pinanggagalingan ng kabuhayan. May nagtatanim ng buhay. May gumagawa ng sasakyan para mabuhay. Magkaiba man ang anyo, iisa ang layunin. Kabuhayang may dangal. Mula sa bayan ng Sual, marahang itatangay ng anod ang biyahe sa syudad ng Alaminos. Isang lungsod na kilala ngayon bilang tahanan ng higit 100 maliliit na isla, ang 100 Islands. Ngunit bago naging tanyag sa turismo, ang Alaminos ay isang syudad na ang buhay ay nakasandig sa dagat. Dahil sa pagiging baybayin, ang pangingisda at pagbabangka ang naging pangunahing kabuhayan. Dito isinilang ang mga bangkero, mga taong sanay makipag-usap sa alon at makipagsabayan sa ihip ng hangin. Dati, kanya-kanya ang bangkero. Ngayon, may asosasyon na. Bali, sumasama po ako sa parents ko po noon. Nung bata pa lang ako, sumasama na ako sa parents ko na nagbabangka sila. Hanggang natuto na rin po akong magbangka. Mga 12 years old po. Nung matuto na akong magbangka na kwento. Kasi may sarili rin kaming bangkang malit noon na pang fishing lang. Tapos kung minsan yung walang naghatid ng 100 Islands, kami na po yung gustong pupunta sa island. Kami na yung naghatid po. Natuto na rin po ako. Maganda rin, sir. Kahit papano, naihan ko rin yung mga pamilya ko, yung mga magulang ko nakakuan din. Tapos nakapagpaaral din po ako ng mga anak ko po sa pagbabangka po. Nakabili rin na rin po ako ng sarili kong bangka. Talagang ganun po, sir, kasi yun na po ang nakagisnan kong hanap buhay. Nag-iingat na lang po kami sa pagbabangka, sir, kahit maalon. Kung may biyahe sa island, talagang nagkakuan din pa rin kami, sir. Nasa pag-iingat na lang po. Bali, pag yung panahon, sir, ng amihan, kasi yung mga hangin din, di natin alam kung pare-parehas. Kung malakas po yung hangin, malakas din po yung alon. Hindi po natin pwedeng puntahan yung mga iba't ibang island, ganun po. Bali, iniikutan na lang po natin para hindi masira po yung bangka. Kasi pag ibinaba natin yung bangka natin na ipipilit sa mas malaking alon dun sa baybuhangin, talagang iuga-uga, parang idinuduyan din lang po. Kasi, sir, yung bangka, sir, pag nagbabangka ako, may kasama rin po ako. Yung kasama ko, na-experience din niya na natututo rin siya unti-unti habang sumasama, habang nagbabiyaya ko sa ilan, sumasama, doon rin siya natututo. Bali, yung mga
bata sir, kung walang pasok lang po naman po sila sumasama sa amin. Pero pag may pasok, hindi naman po kami nagkakon sa mga bata sir kasi papasok din sila eh. Pasensya na po tayo sir kasi medyo maingay yung bangka pag tumatakbo. Yung papakisalamuha ng magandang pagkikipag-usap sa mga turista, yung may mga po at mga po, yun po ang talagang dapat natin dalhin sa pakikipag-usap ng mga turista para maganda po yung approach natin sa po. Kaya medyo maingay po. Bata pa po ako noon nung naging boatman po ako ng 100 Island. Tapos na yung mga kapatid ko noon, ang kuya ko, siya po yung first na naging boatman po ng 100 Island. Bali, ako po yung kasama niya noon. Naging kasama ko siya. Bali, siya yung nagturo sa akin kung paano maging boatman din. Hanggang nakarating na ako actually ng 100 Island doon. Pinakita niya sa akin kung gaano kahalaga ang 100 Island at kaganda. Natapos po ako ng high school, mga 18 to 19 years old na po ako noon. Pumunta po ako actually ng Manila. Nakipagsapalaran din po. Bumalik pa rin po ako dito sa pagiging boatman po. Trabaho talaga na namin. Kumbaga, nakawilingan na namin yung bagay na yan. Malaki po sir ang naitulong po sa akin, lalo't higit. Yung mga anak ko, nagkaroon po ako ng asawa, may 2 anak. Ito po yung ginamit din namin na pag-aral sa kanila. Ganon din kung ano yung pangangailangan namin sa buhay. Ganon din po, halos yung kinikita ko, binibigay ko sa aking asawa para may pantostos po kami. Ang natutunan ko po dito yung pagbibigay sa kapwa. Noong 1940, sa bisa ng Presidential Proclamation No. 667 ni dating Pangulong Manuel L. Quezon, kinilala ang 100 Islands bilang kauna-unahang national park sa bansa. Good morning, ma'am, sir. Mabuhay. Welcome to 100 Island. My name is Marjan Ray Rabot, but you can call me MJ for short. Welcome po again dito sa 100 Island. Isa si Mark sa mga nabigyan ng oportunidad na maging tour guide. Pero bago niya pasukin ang trabahong ito, naging maglalako muna siya ng mga kabibe. Nag-start po ako as tour guide way back year 2017. And at that time, 17 years old lang po ako. And then hindi rin po ako DOT accredited kasi iilan lang po yung DOT accredited po before dito sa may Alaminos City. And then na-accredit po ako last 2022 after pandemic po nung nagpa-train po ang LGU ng community tour guiding po. And then isa pa ako sa pasado as Department of Tourism accredited tour guide po. Isa pa akong nagbibenta ng mga seashell sa island, souvenir, mga ganun po. And then may nakikita po akong mga kakilala, kaibigan na nagtutour din po. And then sinabi ko na lang sa sarili ko na, ay parang kaya ko namang gawin ang mag-tour guide, parang ganun po. Actually, nung nag-tour guide ako without the proper training po as a tour guide, hindi ko po alam kung paano simulan. Pero parang ang ginagawa ko na lang, kinikilatis ko yung guest kung paano makisabay sa kanila at kung paano maging tour guide para sa kanila po. Actually, yes, mga group of teachers, mga nagtutor din ng mga lakbay-aral, madami na sir. Siguro naka 5 hanggang 8 tour na din po ako ng mga lakbay-aral. Yung talagang kailangan ng magbasa muna. Like for example, may cruise ship po kasi kami dito sa may 100 Island. And again, isa din po ako sa laging napipili po as tour guide po ng cruise ship. Maging patience. And then pagdating sa trabaho, patience pa rin, and at the same time, be humble. Yun po yung parang mga nakikita ko sa mga guests, na humble po sila kahit na ano nang narating nila sa buhay. Nakatulong po siya nung senior high school po.
Kasi 17 pa lang po ako. Ginagawa ko ngayon, nag-iipon po para maipagpatuloy ko po yung pag-aaral ko. Yung nagka-encounter po ako ng guest, maging totoo ka lang, i-push mo lang yan na kung gusto mo talagang maging tour guide. Abang-abang lang kasi every year naman nagpapatrain ang Department of Tourism in partnership with the LGU. Hintay-hintay lang para makakuha ka ng slot mo. So, first time niyo po ba dito sa 100 Island, ma'am, sir? Yes. Okay. Welcome po dito sa 100 Island. Some short history po ng 100 Island. 100 Island po is the first national park po dito sa Pilipinas. Bali, dineclare po yan ni Second President of the Philippines, Mr. Manuel L. Quezon, way back January 18, 1940 po. All in all, we have a total of 124 islands, including islands po. At habang umuusad ang mundo, unti-unting nakikilala ang atraksyong ito. Unti-unting dumami ang turista. Unti-unting dumami ang mga bangka. Unti-unting dumami ang mga tour guide at unti-unting dumami ang mga oportunidad. Nag-start ito through an executive order from the President. At ito ay ang administration, transfer, ang control ng 100 Islands National Park ay na-transfer from PTA before, na ngayon ay TIEZA. Dati yan for about almost 36 years na nasa national government siya. There are around 200 banqueros and 200 motorboats actually, na mostly are resident from the Lookup area. And then, from then, nag-evolve siya na until now, tumaas na yung number, naging 1,056 motorboats na with around 650 boatmen. No? Ganun po karami ang appreciate nila ng tourism. To see is to believe. No? So, nung nakita nila nagbo-boom ng tourism, marami nang kita mga boatmen natin, boat owners, at saka yung mga assistant boatmen. Kaya, nag-change gear sila. Na? At itong industry namin, lalo na sa mga motorboat, ay talagang nakakatulong yan sa mga pamilya nila. Ngayon, itong tourism ngayon ay malaking tulong sa kabuhayan nila. Kaya we are very glad also in Tourism Office na yung mga dating boatmen na nakapagpaaral ng mga anak nila, nag-college graduate na sila, may mga bagong bahay na sila. Some of them are even owners of transient houses already. Talagang binigyan namin sila ng importansya because we believe that is what they need. Actually, nag-start po kami with training our boatmen muna kasi kunti pa lang. On the basic lang, yung bang how to welcome them, magsabi ng pot, opo, at saka yung magpasalamat. Kasi yan yung mga, sabi natin na basic na hindi nila alam. So, yun muna. And then, nung nagbo-boom na ang tourism, dumadami na, we try to contact the Department of Tourism. No? At sabi namin sa kanila, pwede ba magpa-training ng tour guide dito sa amin? Kasi ang Department of Tourism lang ang pwedeng mag-accredit at magbigay ng license ng tour guide. Nag-start po yan year 2021 po. So, bali, meron lang kaming 24 na tour guides dito po sa may Alaminos. And then, mula nung nag-start po yun, May nung nag-start, 2021, and then hanggang sa nadagdagan kami ng mga tour guides pa. And then hanggang ngayon, meron na kaming nasa 65 na active tour guides. Mapaganda yung association namin, kumita ang bawat isang tour guide. And then, siguro mas improve pa namin yung pagiging tour guide namin sa mga bisita natin. Bali, nag-start akong maging tour guide nung senior high school po ako. And then, nag-training po kami. Yun, nung nasa high school po ako, kailangan kong mag-absent muna para lang sa training na yun. And then, ayun, hanggang sa nakapasa kami. And then, naging DOT accredited tour guide na po kami. Doon na nakatulong sa akin yung pagiging tour guide, lalo na sa
schooling. Yung nagtulak sa akin na maging tour guide or i-pursue yung profession na to is since nung nawala yung papa ko po. Siyempre wala na yung provider po namin. So pinursue ko yun hanggang sa lahat ng kailangan ko sa school is nababayaran ko na dahil sa pag-guide. Pinagsasabay ko pa rin hanggang yung sa pagkakayak. So weekdays, nag-aaral ako and then sa weekends naman, nasa island po ako. And then yun, thank God kasi nakapagtapos ako ng pag-aaral ng college. Usually po sa isang araw, isang beses lang po. Kasi mag-start yung tour namin 6 a.m. kung depende sa rotation or pila namin. For example, ako po, number 1 ako sa pila. Kung maagang nakakuha ng tour guide yung guest dun sa loob, mag-start yun ng 6 a.m. and then mag-end po yun kung anong oras din babalik yung guest po. And then mahirap din dito kasi seasonal lang po. Based sa experience ko po, mahirap ang pag-guide pero at the same time, masaya. Yun, malaki ang tulong ng LGU sa amin kasi mas lalo kaming nakilala dito sa Alaminos. Hindi lang dito sa Alaminos, kundi sa buong Region 1 po. Kilala na po ang HITGA. May mga training din kami na ginagawa dito. Yun, yung mga first aid. Pero maganda yun kasi mas marami kaming natututunan. Lalo na yung sa first aid kasi kailangan namin yun sa island. Ngunit kasabay ng pag-usbong ng turismo ay ang panawagang pangalagaan ng dagat at katuwang ang mga tour guides para maiparating ang advokasiyang ito sa mga turista. Hindi lang sila taga-kwento ng isla, tagapagbantay rin sila. Ito po yung program na Basura Mo, Iuwi Mo program. Actually, ang procedure nito, yung mga guests, pag nag-register, binibigyan namin sila ng garbage bag in exchange of the 200 pesos na deposit. No? Then after that, per group yun, no? After that, lahat ng kanilang mga basura sa island o dala nila from mga balat ng candy, sa motorboat, kumakain na sila ng balat ng mais, na kinakain sa daan, chichirya, they have to put that in a garbage bag. Isa sa nabubulok, isa sa hindi nabubulok. Then after their trip, they will come back here, they have to bring with them yung kanilang basura at dadali nila doon sa station ng Basura Mo, Iuwi Mo para ibalik namin sa kanila yung kanilang 200 pesos. Nilikha ng pamahalaan ng mga patakaran upang tiyaking ang turismo ay hindi sisira. Bagkus, mag-iingat at magsisilbing proteksyon. Proteksyon ng mga biyayang hatid ng dagat para ito ay manatili para sa susunod pang salinlahi. Actually, ito yung isang naiiba. Ang plano namin dito will bring it for what we call the A2 Pearl Awards. It's a competition for environmental awareness programs of LGU. Kaya yan, kinako din namin. Sa kompleto kami sa statistics. Alam namin kung ilang basura, ilang styro, ilang plastics, ilang debris, lahat yan ay nasa statistics namin in an everyday basis. Yung mga turista ba, nagbabalik talaga. Kasi pag hindi na naibalik yung basura nila, we will not refund their deposit. 200 piso ang kailangang ideposito o iiwan ng mga turista sa registration site. At para mabawi ang perang ito, kailangan lamang nilang kolektahin at iuwi ang kanilang mga basura pagkatapos ng kanilang island hopping. Sa syudad ng Alaminos, hindi lamang kita ang mahalaga, kundi ang pagpapanatili ng kagandahan at kalinisan.
Sa Alaminos, Sual at Dagupan, magkakaugnay ang bawat kamay. Kamay ng oyster farmer na nagtatanim. Kamay ng nagbubukas ng talaba sa gilid ng kalsada. Kamay ng shipbuilder na may marka ng pagod. Kamay ng bangkero na mahigpit ang hawak sa manibela. At kamay ng tour guide na kumakaway sa mga turista. Iisang dagat ang kanilang tinatanaw. Iisang dagat ang kanilang inaasahan. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang dagat ay hindi lamang tanawin. Ito ay taniman. Ito ay pagawaan. Ito ay silid-aralan ng buhay. At habang patuloy na umaalo ng tubig, patuloy ring gumagalaw ang mga kamay na umaasa rito. Dahan-dahan, matatag at may tiwala. Dahil sa lalawigang ito, ang kabuhayan ay hindi lamang pinagkukunan ng kita. Ito ay inaalagaan. At habang patuloy na umaalo ng dagat, patuloy ring umaalo ng buhay ng mga taong umaasa rito. Marahan, matatag, at puno ng pananalig. Iisang dagat, iisang pinagmulan, iisang Pangasinan. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.